Hello! So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa special products of product of sum and difference of cube. So, mukhang mahaba lang ang general formula natin. Pero, madali lang talaga siya isolve. So, ang kailangan lang natin ay titingnan natin kung yung mga equation ay nag-conform dun sa general formula. So, may dalawa tayong general formula. Isang a plus b quantity times a squared minus ab plus b squared at equal siya sa a cube plus b cube. And yung ating second formula is a minus b times a squared plus ab plus b squared is equal to a cube minus b cube. So, tingnan muna natin yung general formula. So, dapat yung isang binomial at isang trinomial. So, yun yung kailangan natin. Isang binomial, isang trinomial. At yung trinomial, dapat ang structure ng trinomial, yung first term niya is square ng first term ng binomial. So, ang square ng a ay a squared. Okay? Next, yung second term naman ng trinomial, dapat opposite yung sign. So, kung positive to, negative dapat to. And, yung second term is product ng first at last term ng binomial. So, ito yung first term, ito yung second term. Pag pinag-multiply natin, ang product niya ay AB. And, opposite yung sign. Yung last term naman, ng ating trinomial, dapat square naman siya ng last term ng binomial. So, b, ang square ng b ay b squared. So, pagka ganito, ang structure niya, i-cube mo lang yung first term. So, ito, a cube. Then, copy mo lang yung sign. Then, cube ng second term. So, b cube. And, yun na yung sagot natin para sa ganitong structure ng product of sum and difference of cube. Pag sa pangalawang structure naman ng formula, so a minus b. So unlike nito na a plus b, ito naman ay a minus b. Then, yung kapartner niya dapat na trinomial, yung first term ay square ng first term ng binomial. So, ang square niyang a ay a squared. Then, yung sign niya is opposite. So, dahil minus to, positive naman to. Then, yung kanyang second term ay product naman nito. Okay, so A times B. So, regardless dun sa sign. AB. Then, dito naman, yung last term nito ay square naman ng last term ng binomial. So, square ng B is B squared. So, pag ganito naman yung magka-partner, ang sagot dyan ay a cube minus b cube. So, paano nangyari to? So, cube mo lang yung first term, copy mo yung sign, then cube the second term. So, try natin doon sa example na dalawa. So, kailangan natin i-identify yung structure nito kung saan ba siya magsusunod. So, dahil positive to, so, eto na yon. Malaki ang chance na eto na yon sa first term. Tingnan lang natin to. So, positive to, positive to. Then, tingnan natin kung nag-conform naman yung trinomial na to dito. So, square ng first term, 3x ay 9x squared. So, sumunod siya dito. Then, opposite yung sign. Tama, opposite yung sign nito. Next, product naman ng first at second term. So, 3x and 1. So, 3x. So, i-disregard natin ang sign sign nitong second term sa pagmumultiply. Then, yung last term ay, ang cube ng 1 is, ang square ng 1 is 1. So, ibig sabihin, nag-conform siya dito sa equation na to. And ang sagot dito, cube the first term. So, ang cube ng 3x ay 27x cube. Then, copy the sign, and cube ng 1 is 1. So, ito na yung ating answer. So, sa pangalawang example naman, tingnan natin kung saan siya
magko-conform? Sa una ba o sa pangalawa? So, dito pa lang makikita na natin na negative yung sign niya, kaya negative. So, sa pangalawa siyang equation. So, tingnan naman natin kung yung trinomial ay nag-conform dito. So, square the first term. So, ang square ng xy squared ay x squared y to the fourth. Okay siya. Then, opposite yung sign. Opposite yung sign. Isang negative, isang positive. Then, i-disregard muna natin yung sign nitong 4. So, kaya pag pinag-multiply natin itong xy squared 4, magiging 4xy squared. And yung last, square naman ng second term. So, ang square ng negative 4 is positive 16. So, ibig sabihin, nag-conform siya dito sa equation na to. Kaya ang sagot nito, cube the first term. So, ang cube nito ay x cubed y to the 6 minus, copy the sign, cube naman nitong 4 is 64. So, ito na yung ating final answer. Okay. Since special product to, so kung sakaling hindi mag-conform yung ating binomial and trinomial dun sa condition, so kailangan nating imano-mano na i-multiply siya isa-isa. Distributive multiplication. Hindi natin siya pwedeng gamitan nitong special product na to. So, itry natin dito sa example na to. So, meron tayong binomial at meron tayong trinomial. Tingnan natin kung saan siya magko-conform sa dalawang equation. So, dahil negative to, pwedeng ito na yung gamitin natin. So, i-check natin kung nag-conform naman tong trinomial dito. So, square ng first term, 16x squared. So, okay siya. Okay yung ating first term. Then, yung second term natin, so dapat opposite yung sign. So, kaya lang ito ay negative. So, hindi siya pwede. Pero, ito naman ay nag-conform siya. Then, yung last, square nito is nag-conform. Kaya lang, since hindi na-satisfy nitong sign na to, yung general formula, so hindi natin pwedeng gamitin itong formulang to. So, ang pwede natin gawin is i-multiply natin siya isa-isa. So, hindi natin pwedeng gamitan yung ganitong equation ng special product.